Hey guys, it's me again, Chinita. Welcome back again sa aking channel. So for this vlog, ang tagal natin nawala, ano? So ang gagawin ko ngayon, nagkakukulay ko lang ng buhok nung last month. Hindi naman ako makontento. Hindi kami makontento. Kaya ang gagawin natin ngayon ay i-bleach natin yung hair ko. Tingnan nyo naman, dry na dry. First time ko lang guys mag-bleach. At samahan nyo ako kung ano magiging resulta ng aking hair. So yun guys, nakita niyo naman yung buhok ko para akong luka-luka. Ano, kinakabahan ako dahil first time kong mag-dyeing my hair. Yung patay na ang buhok natin, ano, tapos papatayin pa natin. At pasensya na kayong haggard ko. At kagaya ng dati ko sinasabi, ito naman ang paborito kong damit para masahan, mga ate. So ang ginamit ko, hindi ko alam na pag nag-bleach pala, kailangan ng oxidizer. Kaya ito late na naman nabili. Ito ay, ano, 130 pesos yata, ganito nakalaki. Tignan nyo, ganito ba talaga to? Kung pa nag-bleach, umaapaw. Hindi ko alam kung bakit ganito. Oh, yan nandyan. Tignan nyo guys. Tatakot nga ako dahil baka mamaya makalbo tayo, mga ate. Guys, first time ko to, kaya gusto ko kaganahin ako, pinapawisan ako. Andito ako sa, ano, bahay ng pinsan ko. At dalawa kong mag-bleach. Why did all the real ones go? Why is my night so slow? Ink seeping in my skin, hoping it could heal my soul. No, I gotta get my own. Swear we on different roads. I'm burning a fucking bridge, cause I ain't gon' pay no toll. Money can't kill my pain, but no, it keeps my dream alive. Honey be all I drink these days because my health declines. Running nose, doing laps around them, cause it's do or die. It's do or die. And I keep on driving perfect circles, wonder if it's worth it. Always getting hurt, and I keep on driving perfect circles, wonder what's the purpose. I'm coming back to earth. My regrets, a text I couldn't send to you. Close my eyes and pretend like this. Second coating na ulit, yun na nangyari sa buhok natin, mga besi. And expect ko siya ano, taas ko ng pako. And expect ko sobrang ganit sa buhok. Pagkatapos ko siyang balawan. Pero, ang nangyari, sobrang lambot. Hindi pa ata nagbabanda. Baka 30 minutes na. Huwag yung masyadong binati ng buhok ko. Eh girlie, wala din isa. Kailangan talaga may anit kasama? Oo. Tingnan mo ibang kulay. Alam, paano yan? First coating pa lang nalalagay yung anit. Kaya nga. Eh, hindi ko naman alam na hindi naman Sabi si JT naman, sabi mo muna, dulo muna. Tsaka ginaganon yan para kulay. Baka hindi ko nakayanin ng hapdi niya na. Kanina guys, hindi ako nakaramdam ng konting hapdi. Konting kati-kati lang. Ano? Ngayon, dumating ang ating expert. Ayan, o. Oh. Wow! Wala pa ako liptit. Wala na ako liptit. Para tayo walang... liptit na rin bulsa ko. Ano handa ito? Hindi dala pang liptin. Sus, yung mga nipis ni Jeff, hindi pa yung nagbabanda. Di na itong oras na? Di na mo ito? 5 na. Why did all the real ones go? Why is my night so slow?
ink seeping in my skin, hoping it could heal my soul. No, I gotta get my own. Swear we on different roads. I'm burning a fucking bridge, cause I ain't gon' pay no toll. Money can't kill my pain, but no, it keeps my dream alive. Honey be all I dream these days because my health declines. Running nose doing laps around them cause it's do or die. Yan, so guys, is ganda mga besing. Nung kailan patapos na sa kahumap di sa part na to. naman yan. Isbarin mo nga to, Lawit. Halin ka. Pasok sa buong utak eh. Why did all the real ones go? Why is my night so slow? Ink seeping in my skin, hoping it could heal my soul. No, I gotta get my own. Swear we on different roads. I'm burning a fucking bridge, cause I ain't gon' pay no toll. Money can't kill my pain, but no, it keeps my dream alive. Honey be all I dream these days because my health declines. Running nose doing laps around them cause it's do or die. It's do or die. And I keep on driving perfect circles, wonder if it's worth it. Always getting hurt and I keep on driving perfect circles, wonder what's the purpose. I'm coming back to earth. A few inches later. So yun guys, ito na kinalabasan ng ating pag-bleach. Dapat hanggang 3 pa to. Ayun o, medyo may brown pa sa part na to. Pero hindi na kinaya ng lola nyo. Parang ano, ganito na lang. Hindi ko na kukulayan ng gray. Kasi feeling ko hindi ko kulay. Ganyan na lang o. Malambot pa rin naman yung hair ko. Yung nabili kong pang bleach sa buhok, hindi nakaka-dry ng buhok. Tingnan nyo naman yung anit ko guys. Namuti ang anit natin o. Para ako napanot. Ito sa part na to. Medyo basa pa nga, itutulog na ako. Tingin naman ng damit ko. Wala, basahan talaga tayo, walang magagawa. Lagi niyo ako nakikita ng mukha kong basahan. Ang mukha kong mukhang basahan na, yung damit ko. Basahan pa. And expect ko talaga dito guys, pagkabanlo ko dry, pero hindi siya dry. Maganda yung bleach na nabili ko. Malambot. Hindi ko na siguro ito kukulayan. Okay na. Yung pinakadulo niya, medyo talaga siya. Ayan o. Diba? Mais! Mais na isang kulay siya.